Pamalosi Wangalo ay lelo pala tuwa masasaki Luya siwe Naya awin na may pagkaaolan Iya isaso o yate Ya alehan na Pwede ulan na Hindi na mga umayaw sana Bakit ay Paala mayroon ang hanga Uuwi na magmamahanga Sele o tayo biyog sepahat magpahari I never find ngayon na nagsuwa unay Bakit sama lo walofa Napapapaw na ba o desea tu yo